Actually, may galaw mugawas ang investigasyon nga taga-NBI ito. Unya, si BBM may gala na malibad na daan. Yan, gi-assure pag nga, I assure you, hindi ito kagagawa ng gobyerno. Paminaw natos BBM be. XFM Katropa. Magandang gabi po mga minamahal kong kababayan. Ako'y nais magbigay ng isang statement tungkol sa mga pangyayari sa Senado ngayong gabing ito. Mga 2 oras kalahati ko na minomonitor ang sitwasyon. At nung una kong nabalitaan na nagputukan, ay ang una kong tinawagan ay si Sec. John Vic Remulla ng DILG. At tinanong ko, magpa-report ka sa mga pulis na nandun na kung may nangyari, kung meron silang ginawa. At tapos ang sunod na tawag ko naman ay sa NBI. At tinanong ko sa mga NBI at kay Director Matibay, kayo ba ay pumasok sa Senado? Sabi niya, wala kang instruction. Ang sabi sa akin, wala kang instruction, sir. Kaya ba't namin gagawin yun? Kaya Gab, ipundo na ko diya. Gab, balikin na ko ito kamay. Ito siya nga, wala kang instruction, sir. Ba't namin gagawin yan? Ibalik na kamay ka na lang. Oh. Tawag ko naman ay sa NBI. At tinanong ko sa mga NBI at kay Director Matibay, kayo ba ay pumasok sa Senado? Sabi niya, wala kang instruction. Ang sabi sa akin, wala kang instruction, sir. Okay. I-take note ninyo na kamong naminaw ron. Balikigab kay para di ta malimot. Kayo ba ay pumasok sa Senado? Sabi niya, wala kang instruction. Ang sabi sa akin, wala kang instruction, sir. Kaya okay, kanara. Pasabot, ana mga katropa. Sa tama sa hilom sa diabong. Ay! Oh. Bot pasabot bay. Timanin ninyo ni. Matag lakang karon sa NBI bay. Si BBM na may niingon, no? Wala kang instruction, sir. Bot pasabot. In every step himuon karon magala, in every action himuon karon sa NBI di ay. O whoever the law enforcement may gala or agent of the state nga mo anha di may gala sa building sa Senado na ay blessing ni BBM. Kaya kani karon iya man ni mga gala undiada ani man siya nga wala ko nagsugo. Ang NBI mga galay nag-ingon kuno nga wala sir, no, wala kang instruction. But pasabot di nga mulihok yun sila. Pag may instruction kabong. Sa to pa unsa tong ilang presence the other day nga gigukod nila sa bato. Nganong naa sila dito? Oh, kana ha. Kamo na i-conclude. Kinaaman sila atong Lunes. No? Dito man sila, gigukod nila sa bato, may gala. Sa ato pa kay, kuan man yun to, confirm man yun lang presence nga to, kaya ni ato maganis matibag, but pasabot bong, nga gikan to sa imo, may instruction ka. Kuyawa, o syagi na magkay kagbuhok. Hawa na! Mura na magag si Scooby-Doo. Duya nagdagway ning kini ato presidente ba? Kini ra may galay luuyog dagway ba nga perting mangtasa. Tinuod lang mga katropa. Imuha man ning kagagawan o dili. Takla gyud ka nga klase sa pagka-presidente. Ngano man? Nahitabo ni tanawa ni karon. Naunsa na ning Pilipinas. Gisalig ba yaon tani sa mga tao sa imuha? 31 milyones sa mga tao ni salig nimo. Naunsa na ning Pilipinas padayon na sa nangyahan kuan gab. Kinaba na siya sumpay. At masasabi ko sa ating mga kababayan, yung nakikita po ninyo na naka-uniforme sa loob sa mga sa news. Sa loob ng telebisyon. Ang mga naka-uniforme doon, dalawang klase. Yung PNP, police, na naka-duty sa Senado. Nandoon sila para bantayan ng Senado. Labayon na mag-remote ron. Kabalo man may ana. Sige, padayon. Para mag-secure ang Senado. Yung isa pang may hawak na naka-uniforme ay yung Marines. May Marine Detachment na nandun talaga sa Senado. Tiga dun sila. Ang trabaho din nila is secure ang Senado at magbigay ng yung nakikita ninyong honor guard. Yan lang
ang sundalo o pulis na nasa loob, tiga doon ang nandun. Yung isa pang nakita ninyong grupo na kasibilyan at may hawak na mga mahaba, mga usayon, yun naman sa Sergeant at Arms ng Senado. Kabalo lagi So may lahat anak. ng nakikita ninyong naka-uniforme o armado ay nandun, ay tiga doon. Nandun sila talaga, doon sila nagjo-duty. At isa pa ay nais kong maibida sa inyong lahat, wala pong instruction kahit na kanino na hulihin si Senator Bato. At ang nangyari, ang NBI, sinabihan ko nung lumabas yung resolution ng Supreme Court, mga alas 4 yung kaninang hapon, ay sinabi ko, umalis na kayo dyan. Nag-comply naman sila. Ala, Kaya sige. nung kausap ko si Director, Imo laging instruction sabi niya niya, ito, di walang ay? NBI doon, nandito lahat kami sa opisina. Ah. At ayun po, ay nais kong mapaalam na Atras sa gamay lahat gabi. Atras gamay mga kwan. Ato na i-confirm nga ang presensya sa NBI during niadtong Monday may gala ay instruction ni BBM. Because ikaw nagsugo nga ikaw nagpahawa. Hawa niya. Oh, inay mong giingnan, ikaw sa day nagpaanha anak nila. Oh? Sige, balik ka na to. Sige, tingog. umalis na kayo dyan. Oh. Nag-comply. At ang nangyari, ang NBI, sinabihan ko nung lumabas yung resolution ng Supreme Court, mga alas 4 yung kaninang hapon, ay sinabi ko, umalis na kayo dyan. Nag-comply naman sila. Kaya nung kausap ko si Director Matibag, sabi niya mo ng NBI doon. Ikaw kasugo yun. Sa ato ba ang presensya nila atong Lunes hangtod gabi gahapon alas 4 sa hapon ni reply magud unay pagula magud may galag kining hukom ang Korte Suprema nga hatagan og pila to kadlaw mga 72 hours yata nga makatubag may gala ang kampo ni Senador Ronald Bato de la Rosa kalabot sa ilang petition for temporary restraining order sa ICC warrant of arrest. So, pagka alas 4 sa hapon, igula na may gala ka desisyon sa Korte Suprema, matod bang BBM, umalis na kayo dyan. But pasabot, ang presensya sa NBI from, excuse me, from Monday, purbida, hawa na! Ikaw ubuha ka. Kulataho na. Sa to, may gala, yatong Monday, until gahapon, mga kaisuunan, ang presensya sa NBI, talagang may blessing mo, Bong. Tama? Ayan! Sige. Padayon! kami sa opisina. At ayun po, ay nais kong mapaalam na sa lahat ng ating mga kababayan. Magpaalam na ka? Kung nangyayari na ito, ay tayo maging kalma lang po. Nakausap ko na si Senate President Alan Cayetano at nag-agree kami. We agree that the thing to do now is to tell our people all to calm down. And we will get to the bottom of this. Alamin natin kung sino ang gumawa nitong gulo na ito. Ito ba ay talagang nagka-enkwentro lang? O ito ba ay may kasama sa mga distab? O nagsusimula ng gulo? Kailangan po natin malaman yan. Kaya mag-iimbestiga sabay ang Senado at saka ang PNP tungkol dito. Okay. Masasabi ko lang at para hindi po mag-alala ang taong bayan, hindi po gobyerno ang gumawa nito. Walang pumasok na tigalabas na sundalo, na militar, na NBI sa Senado. Hindi po natin alam kung sino yun na sumubok na pumasok at saka dahil doon ay nagkaputukan. Aalamin po natin. At kinukuha po natin, kinukulikta natin ngayon lahat ng ebidensya na nandiyan. Maraming salamat po. Kalma lang po. Asahan ninyo yung gobyerno po ninyo. Hindi gagawin ito. Magandang gabi po mga XFM Katropa. Ayan! Inyo na batay mga igala. Ang pamahayag, no? Opisyal nga babahayag sa presidente. Pero naalang ko'y gusto i-take note sa dugang may gala. Gilitok niya ang word nga disturb. No sa manang disturb katropa nga. No sa manang disturb katropa. Destabilization.
mahadlok ko ana nga word may gala kay basta i-introduce na nga word kanang distab. Kay bawo mo kisay pasangin lang ni Auntie Claire ana. Kay bawo na mo. No. Kay bawo na mo. Katong tuwas Netherlands na sad may gala mo kalingawag litok ana. No? Gi-mention ni Bongbong ang word nga distab. Unya kanang word nga distab mga kaigsunan delikado na. Ngano man, pwede nang i-introduce, no? Bisa pag ilahan ng pakana bay, bisa pag kapila na, no? I-introduce na ng word nga distab, mga katropa. Pwede na ta magmarsyalo. No? Naamang ko na sa konstitusyon nga pag na state of lawlessness and state of rebellion, mga kaigsunan, naigahom ang Pangulo nga magmarsyalo. Sama sa gihimo, may gala siyang amahan, sama sa gihimo ni former President Rodrigo Duterte sa una sa Mindanao. Kay in relation to sa Marawi Siege. O karon mga igala kay naa pa gyud mismo sa building delikado ni og nagbasa kag history bay murag makadumdum ka sa mga Plaza Miranda bombing kada may ngana ba. No nga at the end of the day pakana ra dito mga igala para suko lang si kuan kunuhay si Apo Lakay og mudeklara may galag marsyalo. Dili lang unta ni mahitabo karong mga panahon na. Unang kamo diha mga DDS so baboy tawag sa inyo no kanang ayaw mo pabadlong sad. Okay na nang diha sa social media nga makapagula mo sa inyong kaligot-got.